Sa lahat ng may mga motor dyan na may problema sa kanilang brake shoe na hindi fit, either malaki or either maliit, ay meron po tayong solusyon dyan. Kalimitan po nangyayari yan sa mga aftermarket parts na hindi original. Kasi itong mga original, ayan, 100% po na fit po talaga dyan. Kasi kalimitan po sa mga aftermarket parts na hindi original ay nagkakaroon po ng problema sa kanilang size. Minsan makakakuha ka ng malaki, minsan naman ay maliit. Pag malaki, yan, makapal po sigurado yung kanyang brake lining. Yan, madali lang po yung solusyon dyan at ang katapat lang po niyan ay liha. So lilihain mo lang po siya hanggang sa lumipis. So hindi po basta-basta liha mga pare ko dahil susukatin nyo po rin yan at magkakaroon po kayo ng series of testing. Kumbaga titistingin nyo po kung hanggang saan po yung dapat nyong bawasan na brake lining. Warning sa inyo mga pare ko, baka naman po sa kababawas itong inyong brake lining ay sukdulan na po siyang lumipis. Pag ganyan po nangyari ay do recommend na palitan nyo na po ito ng bago dahil ang malaki po dito sigurado ay ang kanyang frame at baka po mangyari ay matapis po yun at magkaroon na po kayo ng metal to metal contact between itong bakal na to, itong pinaka-base nya at ang inyong brake hub at mawalan pa po kayo ng preno. So palitan nyo na po ito ng bago. Pangalawang problema ay nakabili po tayo ng masyadong maliit na brake shoe tulad po nitong sa akin. Kung makikita nyo, malaki po yung ating adjustment. Kung makikita nyo yung pinakatumuto ko dito, ang laki po ng kanyang clearance. Kasi kung original po to at fit po dito ay hindi po ganyan yan. Nakaganon po yan. Kumbaga konti-konti lang po yung kanyang clearance dito. Since sa atin ay maliit, ayan po ang nating nangyari. Pinalik ko na po ulit to sa original manufacturer settings at yung settings po na to ay tugmang-tugma kung original brake shoe po ang nakakabit sa inyo. At kung makikita nyo po na pantay na po to at wala na po dito ang clearance at itong ating brake arm ay in-adjust ko rin po to dahil kung hindi ko po to ibabay sa dati ay nakaganto po yung kanyang posisyon. Maliit nga po yung nabili natin brake shoe at naka-original manufacturer settings po tayo ng brake arm at itong ating wear and tear indicator. So ang gagawin po natin ay mag-adjust po tayo nitong ating brake arm upang magkaroon po tayo ng preno. At pag in-adjust ko po to, ayan, ganyan po ang mangyayari sa kanya. So ito na po yung ating perfect na settings at kunti pa pong pitik dito, kumbaga pe-preno po tayo ay gaganon pa po yan. Yan, kung makikita nyo, itong ating brake arm ay halos na andito na. Sagad na at itong ating wear indicator ay tumama na po sa ating marker. So ibig sabihin po nito ay palitin na po itong ating brake shoe. Kaso ang problema, brand new po to, so makapal po yan. Kaya ang mangyayari po dito syempre ay mag-a-adjust po tayo. I-adjust po natin itong ating brake arm at itong ating wear indicator upang tumagma po sa ating bagong brake shoe na maliit. Pag-adjust po at pagsiset po nitong ating brake arm at itong ating wear and tear indicator na tutugma po dito sa ating maliit na brake shoe ay ganito lang po ang inyong gagawin. Siyempre kung natatanggalin nyo po itong bolt na to, ayan. Once natanggal nyo po to, ayan, kung makikita nyo meron po yung marker dito, kung meron po siyang dot. Yan, pag pinagtama nyo po yan, ibig sabihin yan po yung original settings nyo. Since na hindi nyo na po susundin yan, ay iuurong nyo po na konti itong inyong brake arm. Kumbaga, i-offset nyo. At batakan nyo lang po siyang palabas na ganoon. And then, natin nyo, moving na po itong inyong brake arm at pwede nyo na po siyang iset. Ito namang ating wear and tear indicator ay pwede rin ho natin itong i-adjust na konti. Ay matatanggal ho yan. Pwede ho tayong gumamit ng screwdriver para ho siya mahugot. Makikita nyo, maglulus na rin ho yan. So dito mga pare ko ay logic na lang to. At lahat naman po tayo ay may sariling diskarte at sariling adjustment. So ito sa akin, hanggang dyan po yan ang ginawa ko. Kaya ito, babay ko na ho siya sa ating dating ginawa kanina. And then ito naman. So offset na konti. Ito, dito ko siya tinugma eh. Ayun o. Yun mga pare ko yun. Makikita nyo, malayo na ho siya. Kaya once na ito po ay tinisting natin ganun. Ayan o. Pantay na po itong ating brake arm. Na po mga pare ko yung ating settings ngayon para po ito sa ating maliit na brake shoe nabili. Makikita nyo, bumalik na po yung dati niyang clearance. Ayan o. And then ito naman po ay nakapantay na. At itong ating wear indicator ay medyo pumunta na ho ng kanti doon. Kaya once na pumipreno po tayo, ayun o, ganyan na lang po yung kanyang play. Hindi na po siya sasagad na paganon. At syempre lastly ay babalik na po natin
itong ating bolt. Applicable din po itong pag-adjust ng brake arm sa mga wala pa pong budget na pambili ng bagong brake shoe. Basta siguraduhin nyo lang po na pwede pa pong gamitin itong upod yung brake lining. At huwag nyo na pong i-adjust itong inyong wear and tear indicator para ito po nagpapaalala sa inyo na palitin na po itong inyong brake shoe. Tatanong nyo naman po sa modification, paglalagay ng sapin, paglalagay ng alambre dito, paglalagay ng shim, ay pass po tayo dyan dahil delikado po yan. Dahil ang tinuro lang po sa atin ng gumawa ng ating motor ay mag-adjust nito. So hanggang doon na lang po ang mai-share ko sa inyo. Yun, perfect na po to. Tandaan nyo, sa gawaan, lamang ang may konting alam. Paalala lang po, kung ayaw nyo po ng ganito, ay do recommend po na mamili at magkabit na lang po kayo ng original parts sa inyong motor para sigurado po tayo na fit at wala na po tayong adjustment na gagawin.